pindutin nyo lang po yung YouTube channel. Tapos ito po sa right side, makikita nyo po ito, yung may tao dito sa right side. Tapos pumunta po kayo sa time watch. Tingnan nyo po. Oh, pero wala na po yan, nabura ko na po yan. Pumunta po kayo dito sa tatlong dot dito sa right side dito. Pindito nyo po yung settings. Pindutin nyo po yan. Tapos, dito po kayo sa history and privacy. Yan po ang pindutin nyo. Tapos, clear watch history. Pindutin nyo din po yan. Ayan. Pindut mo yung clear watch history and clear search history. Pindutin nyo po yan para mawala lahat ng mga history. Tapos, balik nyo po dito sa arrow. Tingnan nyo po. Wala na. Oh, salamat.